Tamo kami. Bukas naman eh. Mukha may sounds. Mag-mute na lang tayo pag ano. Ne. Tingnan mo. Pasok tayo. May sounds. Guys, hindi ko tayo ngayon sa Dali na. Paalam ka, pasok tayo sa loob. ayun po ang dam. Dito kami sa tulo. Pasok tayo dun. Saan? Dun. Makita natin yung ano. Ano na? Ayan, may 2 viewers na tayo. Yan, may love shout out. 2 million in the house. Grabe talaga naging ano nung tubig. Sisikoy Bicolanang Ali. Good afternoon. Nandito kami ngayon sa, ano nga pangalan ng swimming pool na to? Yan, nandito kami ngayon sa swimming pool ng Villa Islao. Just cooking. Mega love shout out, Just. Ayan, ayan. Puntahan ko na lang mamaya yung mga bahay-bahay nyo, ha. Nandito kami ngayon sa may, ano, malapit sa may dam din. Tara nga dun. Ayan. Ito ngayon ang entrance fee niya. Ayan, kamuntik na abuti ng baha. Yung tao ba? Tingnan mo nga. Para tayo nandito eh. Ano to, tindahan? O, ano? Entrance. Ayan. Madam Eunice. Ano kaya tanim dyan? Ayan, nandito to. Tingnan mo yung swimming pool, Madam Eunice. Malapit siya sa dam. Doon sa may ano. Doon sa may baha. Buti na lang hindi umapaw. Kung umapaw, sayang yung ano. Sayang yung swimming pool. Laki-laki ng lilinisin nila, di ba? Katakot. Oo, tama. Ayan siya, oh. Tingnan mo, oh. Ayan, swimming pool yan yun sa loob na yun. Di lang kami pumasok. Mamaya pasok kami. Wala yung may-ari. Wala naman din tao ito. At may mga bata din eh. Ako. Anong ginagawa nyo dyan? Malalim pa yung tubig. Baka kayo ano rin. Eh, remeda. Oh, 2 bata na ano. Malalim pa yung tubig, oh. Mama, paano pa kayo dyan? Oh, pero umupa na yung tubig. Ma'am Kripa, mega love shout out, Ma'am Kripa. Yan ako, ano ba ito? Mamayang biglang bumaha ang tubig. Kaya nga. Rin 2 bata na, baka mamaya biglang lumaki ulit tubig. Maanod kayong 2 dyan. Sa Marilaw sa Saan yan lugar, sis? Dito sa San Miguel to, sis Maribicubian, sa lugar namin. ayun yung highway, oh. Kaya atay, itong type ko. Mukhang pasmado na yatay kamay mo, Madam Eunice, ha? Ayun, oh, yung dam. Nakikita nyo ba yun? Ayun. Doon kami kahapon nag-live. Ay, kanina. Doon ako nag-live kanina. Ngayon, nandito kami sa may swimming pool naman. Pero natatanaw pa naman yun. Sisi ko just cooking. Ayan, nakikita nyo yung kabila na yun. Ayan. Diba yung ano, ayan. Hanggang doon sa may mga ano na yun. Yung mga damo na yun na nakapahiga. Ayan. Ayan, o. Ayan. Hanggang dyan ang tubig kanginang umaga. Ayan. Oo, hanggang ngayon mataas pa rin. Kanina umaga hanggang doon, oh, yung mga damo na yon, yung mga nakapahiga na yon, hanggang dyan ang tubig kanina. Ngayon medyo umupa na siya pero mataas pa, malaki pa rin.
maano pa rin. Saan yan, te? Dito sa amin to, Just Cooking. Ayan pa. Tingnan, nakikita nyo yan, oh. Panay pa rin ng ulan-ulan. Ayan. Umuwi lang ako kanina umaga dahil nagmamadali ako umuwi kanina at nagligpit ako. Baka ako nga bumaha talaga, mabasa yung mga gamit namin. Kaya nagmamadali ako umuwi kanina umaga. Nagligpit ako, pati yung mga halaman ko, Just Cooking, niligtas ko. Baka mabasa. Ay, mabasa, maanod ba? Ma'am Kripa. Wala nang bagyo dyan dito. Papunta na siya sa China. Oo, palabas na yung bagyo, kaya lang maulan pa rin siya. Oh. Yun ang problema nga si Sikoy Maribik. Kasi, tawag dito, mas nakakatakot yung ulan. Dahil tak na may posible na tayo ay bahain ba. Ayan si Lexus TV, oh. Ayan, oh. Ayan. Ano ba to? Sabi na amo, papunta ng China. Kangi TV, mega love shout out. Oo, alam ko nga ngayon talaga palabas na ng bagyo. Ngayon na palabas ng Pilipinas, paalis na siya ng Pilipinas. Ayan, gagawin sana kami doon kaya lang wala yung Minor, tara na, pasok tayo sa loob. Tingnan mo may tao. Halika na. Meron yan. Meron yan. Tingnan mo. Tingnan natin yung gawing dulo. Ayan siya, oh. Akala ko nga kahapon ng umaga aapaw dito, aabutin yung swimming pool. Sayang naman kakotsak na marami silang papanibagong tubig sila nun. Si Kuya sumasayaw na, oo. Tinatagtag niya yung kanyang natagtag niya yung kanyang dalawang itlog. Ma'am Kripa, may love shoutout Ma'am Kripa. Si Kuya Just Cooking, salamat sis. Papaalam lang kami doon sa may-ari. Papasok kami dito sa may swimming pool kasi para makita namin yung loob. Tapos, yung gawing dulo nung nung ilog ba? Tao po ay ka. Ha? Diyan ka na lang, paalam ka, papasok na ako. Dito lang, oh. Tingnan mo. May music pa naman, may music pa naman. Mag-ano na lang ako mamaya, mag-mute na lang ako. Tao po. Ayan, pumasok na po ako. Ayan. Ayan, swimming pool to, guys. Ayan siya, oh. Ayan, swimming pool siya. Ayan. Patawan nga ako, real mo. Hilot mo, tumayo si Junior galing content. Patawan nga ako, real. Real mo. Sa reels ko. Sa reels ko. Puro kalokohan si Sikoy Maribik. Ito siya, oh. Yan. Ito, tingnan nyo, oh. Nakikita nyo yung kabila na yun, oh. Sobrang lalim mo, diba? Ayan. Ma'am Astrid. Kaya nga nandyan ka, magpaalam kapag nakita mo yung may-ari. Ayan, tingnan nyo kung gaano. Ayan, oh, nakikita nyo yan. Ito yung mga baso-basura. Kung gaano kataas yung tubig. Konting-konti na lang kanina. Aapaw na dito sa aapaw na dito sa swimming pool. Ayan siya, oh, nakita nyo yan. Yung mga basura na yan. Ayan, oh. Pero ang ganda nito, ginawa na pala siya, oh. Pwede kang bumaba pala dito. Okay lang naman yan yung sounds, 'di ba? Pag nag-copyright ako, i-mute ko na lang, 'di ba? 'Di ba pwede naman 'yon? Ayan, may ano kasi doon, no? May kantahan kasi doon. Ayan, sigurado may copyright ako nito. Mute ko na lang. Mute ko na lang, Mama Astrid, sayang naman pagka nag-mute ako nang habang naka-live, sayang naman. Madam Yuni, salamat. Ayan. Yun sa gawin na yun, sa kabila na yun, ayun, binaha talaga sila doon. Dahil umapaw na yung tubig doon sa kabila na yun. Kaninang umaga, maraming binaha sa gawin dyan. Sa kabila.
Ayan o, kung nakikita nyo yan o, dito sa may ano na to, umabot na yung tubig dito. Yan sa gawid dyan. Lumabas na raw ako, nagagalit yung asawa ko, wala raw yung may-ari. Ayan, swimming pool to, malapit lang to sa may amin. Ayan. Nagagalit yung labi dubs ko. Ba't daw ako pumasok dito? Trespassing daw ako. Kilala naman kami dito, grabe ka naman. Ayan siya, oh. Swimming pool to eh. One and only. Like 7. Ayan, salamat. Yan, dito na lang daw kami sa labas. Kasi bawal ka daw kami sa loob. Gagalit. De wow. Nagantay lang kami ng ano. Gantay lang kami ng ulan. Ayan, may mga umaanod na mga ano, oh. Di ko alam kung ano yun, mga gamit yata yun. Ayun, oh, nakita nyo yun. Ang linis ng ilog ngayon, oh, di ba? Napakalinis niya. Kanina umaga nung nag-live ako dito, sobrang lakas ng tubig. Ngayon medyo ano na, medyo tahimik na yung tubig ngayon. Art TV, Miguel Love, shout out. Hello sis. Ayan. Sisikoy Kabiterang Ilocana, Kabitera. Sisikoy Kabitera, good afternoon. Nandito ako sisikoy sa may swimming pool. Ayan, nandito kami ngayon. Pero malapit ito sa may ano, sa may dam na pinupunta namin. Ayan siya. Yes, sister. Ayan, Miguel Love, shout out sis Marvic Cuvian. Yan, ganda ng view dito, di ba? Yan. Swimming pool yun, oh, yung sa gawin na yun. Tapos ito naman, dam, ilog siya. Kaya nakakapanghinayang kung inabot ng baha yung ano, yung swimming pool. Ayan, sa mga busy dyan guys, go lang kayo dyan ha. Habang wala pa kaming trabaho ngayon dahil bagyo, ayan, sinasamantala ko ang paglilibot. Masarap tumambay dito sa gawin na to. Ayan, ang daming tanim mo. Ganda ng bahay dito. Oh. Ayan, may second floor pa. Pero marami pa rin tao, mga nakabantay dun sa dam. Ang dami pa din, oh. Ayan. Kanina may mga namumulot dito. Namumulot ng mga ano. O nga inaanod na gamit. Yung isa nakapulot pa siya kanina, saging. Saging na saba. Ayun, malakas na yung sounds. Ano kaya habang naglalakad oh? Natisod yung pa ako. Tapos nagdire-diretso. Pagoy. Hindi pa naman ako marunong lumangoy. Sino ba dyan relate sa tulad ko hindi marunong lumangoy? Mahilig mag-swimming pero hindi marunong lumangoy. Ayan, rinig pa rin yung agos ng tubig, no?
Pero medyo sumikat-sikat na yung araw. Iniwan ko na si Lexus TV doon. Ayun oh. Nagmuni-muni doon. Sa ano? Nagmuni-muni doon sa may puno ng alateres. Akala ko may pabasa. Yung nagbibideo ko sa kabila. Ito lang ang problema dito sa lugar namin pagka ganyan tag-ulan. Baha ang kalaban. Ayan, napakarami pa rin tao dun oh. Hindi ko alam kung ano ginagawa ni Lexus TV doon. Tawag dito. Punta ka na lang dito. Punta ka na lang dito. May kausap. Sino kayo kausap nun? Ayan. Mukhang may ka-callmate pa. Dali mo na yon, yung motor mo. Ne, dali mo na yung motor mo. Nagbibideo pala. Nagbablog pala siya, Sus Mariosep. Mapapagalitan pa ako. Ayan, salamat sa mga nag-thumbs up dyan, guys. Thank you so much. Ang ganda ng view, diba, no? Ayan. Yan, ganda ng bahay dito. Oh. Magkaroon lang ako ng ganyang bahay. Okay na, sapat na sa akin. Diba? Yung ganyang kaganda. Ganyang, hindi naman siya kagandahan pala. Simple lang. Ayan ang Lexus. Akala ko may kausap, nagwa-vlog pala. Maglalakad-lakad ako. Papunta doon. Sunod ka na lang. Ano bang ginagawa mo? Nagwa-vlog ka ba o... Alang ako pala yung binablog eh. Ayun oh. Oh. Ako pala yung kinukuhanan. Napakasalbahe. Ayan oh. Agoy. Sigurado. Sigurado may... Ay, ang ganda ng mga malunggay oh. Kita nyo yan oh. Mga bonsai pa oh. Mga bagong tanim. Oh, ito ang kasarapan niluto, yung ganito. Na mga sariwa pa. Yan. At namitas ng alateres. Ayun oh, hinog. Ayan. Oh. Pwede na. At dumaan sa ilalim ng alateres. Walang hinog, puro ano. Mura pa. May mga nanguhuli ng isda. Mga naglagay sila ng ano. Naglagay sila ng net. Si Fred G. Dangote. Big love shout out, Fred. Thank you for coming. Sisikoy Marvico Bian. Thank you, Sisikoy. Ayan o. Nakita nyo yun sa kabila na yun. Ayun o. Apaw siya doon kanina.
Yung damuhan na yan kanina, hindi na yan nakita. Ayan, lubog yan sa tubig kaninang umaga. Kaya bumaba na yung tubig. Umupa na yung tubig. Maganda pala maglakad-lakad dito, malinis na yung daan. Diretso ka na doon. Hintay mo na lang ako doon. Ayun daw siya, ayun oh, kumakaway-kaway oh. Manay Myrna. Huwag ka sirip na sirip na magkakuliti ka. Ayan. Tumingin ka ng matuwid. Huwag ka silip ng silip. Iburarat mo yung mata mo. Manay, big love shout out from Sis Maribik Cubian. Ayan, ang daming may ginagawa dito siguro to babuyan. Ayan oh. Haba. Malapit siya sa ilog. Ayan. Ayan, dami pa rin taong mga nakabantay. Ayun, sa kabila. Ayun oh. Ayun oh, daming marites. Oh. Ma'am China. Big love shout out Ma'am China. Ang dami pa rin marites. Mga kapatid ko yata yun. Manaymer na. Mga kapatid ko yun ah. Ha? Amanay. Mga kapatid ko yata yun. Mga nandun sa kabila. Sis Marvic. Ayan. Ma'am China. Big love shout out Ma'am China. Nahanap ko yung live mo kanina Ma'am China. Wala. Di ka nag-live kanina. Ako yung magtambay-tambay muna dire. Dire. Ayan oh. Nakakatakot pa rin yung ikot ng tubig, di ba? Ayan, kasamahan ko yun, Ma'am Bicula. Ma'am China. Mga kamiyemero ba natin yun, Ma'am China? Ayan. Nagtry ako kahapon yung yung nagsisilo ng mga doon bote. Hindi ko kinaya, malalaglag ako. Ayan, katatapos lang Ma'am Bicula. Ah, nag-live ka ba? Nakita ko lang kanina si Sir Nicael. Tapos tumalo na ako kay Sis Peli pagkatapos ni Sir Nicael. Ayun, sobrang lalim pa siguro dyan sa gawing gitna na yan, oh. Umiikot yung tubig. Naglakad ako mula doon. Ayun oh, pag talaga pag talaga kamamaritisan ang mga tao, mabilis. Ayun sila oh, dami nila oh. Oh. Ayan, papasok doon sana ako magano sa loob ng swimming pool. Nagagalit yung asawa ko. Kasi walang tao, nakabukas naman siya, walang tao. Umuwi na tuloy kami. Dito na naman ako napunta tuloy. Kasi ayun yung swimming pool, oh, ayun sa dulo. Ayun, sa gawing dulo na yun. Doon nandun kami kanina. Eh walang tao, tawag ng tawag si Lexus TV, walang nasagot. Tapos ayun na naman siya ngayon, napunta siya doon sa tulay. Sir Abin, glove shout out Sir Abin. Ayun na naman siya, oh. Oh. Ayun. Oh. Nandun siya. Iniwanan ako. Mga ka-team ko yan, host. Ganun ba 'yon, Ma'am China? Hindi ba talaga mabubuhay ang mga tao pag hindi nagmarites? Hindi talaga mabubuhay, ano? Ganon din naman ako, hindi ako mabubuhay pag hindi nagmarites. Tipeli, sabi ni Manay Myrna. Sir Abin, may kalab shout out from Ma'am China.
Walang pasok, Sir Abin. Ayan. Ano yan? Day off yata ni Sir Abin. Sir Abin! Pero doon sa taas na yon, napakatahimik ng tubig. Doon sa taas na yon. Meron po, Ma'am China. Oh, may pasok daw. Abin, para Monaymer na. Ayan. Malikot ba yung camera ko? Maalog kasi yung ano ko, yung tripod ko eh. Sira na ba? Double pay today. Wow, sana all. Double pay. Manaymer namin kalab, shout out from Sir Abin. Ayan, wala pa din ditong pasok. Sir Abin, sana all double pay ano? Sir Abin. Ayahay ang buhay. Malikot yung camera ko, nahihilo din ako. Kaya pala naka-zoom eh. Sana wag na umulan ngayon magdamag. Para yung tubig, ayun o, laki na nang ibinaba ng tubig kasi kanina umaga. Ano yun, malapit na sa may ano, malapit na siya doon sa may tulay umabot. Kaya malaki na ibinaba ng tubig. Sa awa ng Diyos. Pero nakataas na yung aking mga gamit. Niligpit ko na yung aking mga gamit. Mga kasangkapan. Ayan, marami pa rin nagmarites dito. Ayan. Makyat na ako dito sa taas. Yes po, host. Ganito dito sa Taiwan kapag may bagyo, double pay. Kumusta man kayo dyan? Madam China. Ayan. Ayan, ang dami pang nakikimarites. Ayan. Nanguhuli ng isda si tatay. Baka sakaling may nahuli na. Ayan. Baka may nahuli na si tatay. May huli na ba? Ayan, nanguhuli sila ng isda. Walang huli. Ha? Walang huli ang aso. Kagating ka. Kakagating ko rin siya pag kinagat niya ako. Walang huli. Masa? Paano papasok ang isda dyan? Eh, nakatiklop naman yung ano. Nakasara, nakatiklop naman yung net. Tatalon ka nun. Pag tumalon, di malisag ka siya nun. Sabit na siya. Kaninang maga pa nila yan nilagay, walang huli. Ayan o, hanggang doon sa dulo meron o. Eh, baka sakali. Dapat yung ano, paharap doon, ba't ganon? Ganyan ba talaga paglagay? Siyempre, tatanong ko yung isda eh. Pabalik eh. Ganon ba yun? Ayan o. Nag-date kami ni Bigla na. Akala ko pag naglagay ng ano, Pinoy, may kalab shout out Pinoy. Salamat sa patamsak. Ang dami nilang nahuli, nakuha kanina, mga ayuntag dito. Sako-sako ng mga bote. I-upload ko pala yung ano ko kahapon.
Tingnan mo kung gaano lalim niya, no? Hanggang doon siya kanina, no? Sa may ano na yun. Sa may guhit na yun, ano? Ay, sa may ano ng ano na yan? Kawayan, mismo. Baba ako dun. Wag! Ay. Malunod ka dyan! Hindi naman sa tubig eh. Saan punta? Dun. Ang chinamos ka dyan sa Taipei. Ayan. Kumusta ang lahat? Sabi ni sabi ni Pinoy. Ayan. Kami Pinoy okay lang. Hi Mama Ribi, kahit na medyo binaha. Ayan. Pero hindi naman umabot sa amin yung baha. Dahil doon sa gawin na yun ng binaha, sa gawing baba na yun. Yung sa amin kasi dito, sa may gawin dito. Sa Candaba punta tubig niya. Sa? Candaba. Ayan, sa Candaba raw ang punta. Itong tubig. Ibig sabihin ba, mas bahain yung Candaba na yun, di ba, kaysa dito? Ay, joke lang. Wala man lang sila nahuli kahit isa. Ano yun, liligpitin na nila? Ha? Aalisin na? Kaya sana lambat. Eh, pagka ganyan kalakas ang tubig, malalambat mo ba yan? Mahirap yan, lalo pagka ganyan kalalim. Tira mo kanina, hindi nakikita yun, no? Yung ano na yun. Lubog kanina yun. Ano ba yan? Ba't pag kumaganyan ka? Hindi ako yung tubig. Ah? Hindi ako tubig. Nanlalapot ako. Ang lalabo daw yung mata niya. Wawa naman si tatay, wala man lang nahuli kahit isa. Ay, nagtitiklop na siya nung kanyang mga ano panghuli ng isda. Andito si ano kanina, di ka nagpunta? Si Consiel Emel, nandiyan kanina umaga nung nagpunta ako kanina umaga. Saka si Buda nandyan. Naka-live. Yan, pag nandun ka sa tulay na yon, malulula ka pag tumingin ka sa baba sa sobrang lakas ng tubig. Sana lang wag nang umulan. Kaya lang, ang sunod-sunod na buwan na yan, tsak na may bagyo talaga yan. August, September, yan. Hanggang October, meron talaga yan. May bagyo talaga yan. Hindi maiwasan na hindi magkaroon. Pasko nga may bagyo eh. Kaya nga eh. Ayan sila, oh, may ampalaya pang nakuha. Ayan. Lakas tubig na yan. Lakas ng tubig. Liliparan yung mga ibon. Ayun o. Limer na. Malapit ka na palang upo yan. Sasabay talaga sa putukan ano.
kabila, interviewin ko nga si tatay. Maawa ako baka ako'y dumusdos. Aray. Punta ko doon sa kabila. Ito yung kabila, oh. May sapa pa dito sa kabila. Ayan, sapa. Tubig pa rin. Puntaan ko lang yung si tatay ba. Interviewin natin kung maraming nahuling isda. Lakas ng ano, sarap ng ay ayun si tatay umuwi na. Hindi na ako inintay. Naligan natin, interview siya. Iniwan ako ni tatay. Dito ako dadaan kasi may motor. Ayan. Dito kami nang huli kahapon, daming basura. Kalabasa oh, ayun oh. Oh. Ayan, laki na ibinaba ng tubig kasi kaninang umaga apaw siya dito oh. Yan, apaw siya dyan. Kaya nga tumalo na yung tubig dun oh. Ngayon bumaba na. Salamat Just Cooking. Ayan oh, hanggang ngayon may tubig pa rin dito. Dahil umapaw siya dito kaninang umaga. Diyan. Ayan. Kaya malaki na ibinaba ng tubig. Ayun oh, napunta lahat doon kanina. Malaki na ibinaba ng tubig. Kinakabakabahan pa naman ako kanina, sabi ko nag-uulan-ulan na naman. Dahil buong ano lang ka oh. Nakikita nyo ba yung nakikita ko guys? Ay, ang daming bunga oh. Ayun oh. Naaaninag nyo ba? Ay, ayan oh. Daming bunga. Nandito naman kami sa kabila. Kanina nandun kami sa kabila na yun. Ayan. Ito siya oh. Kanina umaga apaw dito oh. Apaw siya dyan kanina. Ngayon wala na. Bumaba na oh. Laki na ibinaba. Sisikoy, Maribik. Silipin ko lang yung langka, napakadaing bunga. Wala na pala, dalawa na lang, tatlo na lang pala. Tatlo na lang. Binaha siguro yung mga gawin doon sa baba. Kaya ano? Ay, hindi gano. Ayun, yung swimming pool. Na, doon kami galing. Ayun, sa kabila na yun. Ayun. Ayan. Ayun yung swimming pool na pinuntahan namin. Yan na nakaano dyan, yung mga basura na yan, oh. Mga tinahanggap ko na may agos eh, oh. Ha? Yung halo mo kanina yung tubig, yung mataas kanina. Ah, oo nga.
Saka hindi kanina umaga, di ba? Yan, apaw na siya dyan kanina umaga. Yan, oh. Apaw na dyan kanina umaga, eh. Kaya kinakabahan ako kanina umaga. Kala ko talaga babahain tayo. Nakapagligpit tuloy ng di oras. Ano? Uwi na tayo? Ha? Ika na, umuwi na tayo. Sir, dahil hindi mo naman patayin. Ha? Hindi mo na patayin. Oo nga. Huwag ko daw patayin. Sabi niya. Ayan, ang dami nilang nakuha. Pangbenta nila, ayun, oh. May pambenta na sila. Yan, pauwi na kami ngayon sa bahay namin. Ayan ang aming simbahan dito. Yan. Dito baha na rin dito kanina umaga pagdaan namin. Diyan kanina, di ba, baha na sila diyan kanina. Buti na lang talagang umupa yung tubig. Ayan, maampun-ampun na naman, paulan na naman. Ibig sabihin, uulan na naman mamaya. Pag umulan na naman mamaya, nako, yari na naman tayo. Pag umulan na naman mamaya. Kapagod ka na. Nalunod yung mga manok nila Justin dyan kanina, 2 manok kanina umaga. Pagdaan ko, doon, oh. Saan? Yung nakalagay doon, 2 manok patay. Nalunod. Sayang naman. Gaganda ng mga gulay na tanim mo. O yan, vlog mo rin. Ito ang elementary school dito sa amin. Diyan nag-aaral si... Dito nag-aaral si Gavin, si Kurt Gavin, yung aking apo. Malapit lang to sa amin. Dahil dyan na lang ang amin, sa may kabila na yan. Ayan. Masakit sa bangs. Yan, wala na rin tubig dito. Kanina umaga may tubig dito. Sis Laika. Love shout out. Sis Laika. Kaya vlog mo yung ginagawa ko. Ayan, dito gumagawa si Lexus TV. Ayan ang trabaho niya. Ayan, oh. Ayan, oh. Bako-bako. Bako-bako yung kanyang ginagawa. Iyari siya kay bossing niya. Yan, papasok na kami ngayon sa aming Eskinita. Waling-waling street. Kinita na walang kita. Eskinita daw na walang kita. Sisikoy, Loving Sky. Ay mani. Sinong mani? Mani tayo. Yan, nandito na kami sa aming bahay. Sa aming bahay. Bao. Ayan. At nadako naman ako dito. Sa aking... Naipasok mo yung payong ko. Tingnan mo yung aking halaman. Ako'y nangihinayang kanina. Kaya pinagsisilong ko yung iba. Ayan.
Kasi baka kako bumaha bigla. Sayang yung aking mga halaman ba. Ayan. Pero nga ako nung stand mo din eh. Labas mo ilagay ko dun. Ganda nung aking ano white purple ba tawag dito. Sino ba nakakalam sa ano nito? Sa pangalan nitong ano na to. Bulaklak. Salamat si Sikoy Loving Sky sa patamsak. Thank you so much. Ayan. Ito yung inanganga. Sino ba nagnganganga? Sino ba nagnganganga dyan? Ah? Diyan sa taas ba? Ang tawag dyan, ikmo. At yung aking mga kalamansi. Ayan ang aming bahay na puro nilaban. Diyan, sa ibabaw ng tukador. Diyan, nilagay ko. Ay, oo, ayun, nandun. Andun nga. Pero ako lagay ko dito. Oops, ayun yung ibang halaman ko. Nilikas ko kanina. Ayan siya. Inilikas ko kanina dahil akala ko tutuloy yung baha. Kaya nilikas ko siya. Nakarinig ka na naman puti. Ayan, yung aking alaga. Magpakilala ka nga puti. Itayo mo, taasan mo ne. Puti, magpakilala ka. Papalit ako ng ano ko, ng data ko. Mag-internet na ako. Dito na ako sa bahay. Ayan. Very good. Sabihin mo kay Agnes, nandun yung tusino sa rep. Pasuyo na lang. Yan, mag-play ako ng mga video na inyo na. Nandito na ako sa bahay. Sa lahat ng pumasok sa aking live. Yan, puntahan ko yung mga video nyo. Mag-iwan na lang ako ng bakas-bakas doon. Ano yan, lobat? Kaya nga, lobat ba yan? Yan yung Ay, ano? Dingkaw, ayun. Ano yata nilagay ko doon? Ay, lobat to eh. daming champion. Internet connection is off. Nasaan yung mahabang ano kanina? Extension. Ano yan? Ba't nag-iingay na naman Choco? Aba Choco.
Ang mga charger is lobat. Sir DM, make a love shout out, Sir DM. Thank you for coming, Sir DM. Ba? Kasama sa ano ko yung aking batya. Ayan. Aking batya, bawo. Maulan. Huwag ka magpaulan. Sis Marvy Cubian, dito ako sa bahay mo, Sisi Koy Marvy Cubian. Magpapagtaw ng handle. Handle ng Sis Marvy Cubian, playing ako dito sa iyong nag-shopping ang lola ko. Ayan. 2 minutes and 54 seconds, Sis Marvy Cubian. Playing ka na. 7 million in the house. Ang dami talaga mga binaha, oh. Yan, nasa ads ka pa, si Sikoy Marvy Cubian. Mamaya pa naman yun mag-live si Sikoy Summer Mix. Si Sikoy Summer Mix, anong oras ikaw mag-live? Mag-change account ako. Ayan. Tapos, syempre mag-charge tayo. Bulaga! Bunge! Tapak-tapak mga dulo. Oops, teka. Ball. Yan. Ayan, si Marvy Cubian. Still playing kasi si Marvy Cubian. Charge tayo. Gusto mo daw yung tosino dyan. Malaki naman yung ilalagay mo. Ikaw pa gagamit? Hindi. Malay ko dyan. Yan. At nagkuha ng electric fan. Taas-taas lang ako nitong motor mo, pwede ba? Doon na! Hindi ko kaya. Iatas mo lang eh. Ano naman? Ang lupit mo naman. $74. Iba ko muna. Ay, salamat. Ayan, Sir Cap. Mega love shout out. Ayan, done watching ako si Smurvy Cubian. Iwan na lang ako ng bakas dito.
Ayan. Sir Gab, thank you so much. Diba, sarap ng hangin. Presko. Yan, Shouty sa 6 million in the house na nandyan pa. Shouty sa 6 million in the house na nandyan pa. Sir Gab, nandyan pa ba ito, Sir Gab? Pukpuk naman ang pukpuk tong Lexus TV nito. Ang ingay-ingay. Nag-ahang na naman to isang cellphone na to. Napakahirap na naman gamitin ba? Naka-live na si Madam Summer. Sis Gemini, mag-live shout out si Kuya Gemini. Good evening, Sis Gemini. Yan, magandang hapon din. Magandang hapon din si Sikoy. Puntahan ko si Summer. Naka-live na. Uy, naka-live din si Loving Sky. Kaya pala. Wala na nagsu. Ayan, Sis Gemini, puntahan ko na lang yung bahay mo, si Sikoy. Parang mag-go-go. Manay Mirna, salamat Manay Mirna. Sis Gemini, dito, Manay Mirna, punta ko yung bahay mo. Dito ako sa bahay mo, si Kuya Gemini, si Lexus TV mag-watch sa'yo. Ay, naka-rotate pa, agoy. Ayan, playing ako dito si Kuya Gemini. Sa iyong, habang nasa lesson pa ang alaga, palipas oras muna tayo. Ayan, si Gemini, playing ka na. Manay Mirna, next kita dito, Manay Mirna, ha. Ayan, mag-end muna ako, nakakaya dun sa dalawa. Ayan, naka-play ka na si Gemini. Mag-end muna ako kasi naka-live si Loving Sky tsaka si Kuya Summer Mix. Ayan, bye-bye muna guys for the meantime. Ayan, mag-support muna tayo.